So, wala mong CR, guys. Hindi na akong busod kay naglabas si mama. So, hi guys, no? So, sa vlog natin ngayon is tutor ko po kayo sa aming bahay. Munting bahay lang, hindi naman kami mayaman. Uy, set na. So, ito po yung bahay namin, guys. Ayan. So, hindi pa po siya tapos. Meron po siyang parang tiris sa itaas. Diba? So, papasok tayo sa bahay. So, papasok tayo, no? So, ito po yung kwarto ko. Ayan. Parang hindi pa po siya tapos. Wala pa siyang pintal or paint, something. So, pasok na sa bahay. So, ayan yung buong loob. So, ito po yung parang sala, something. So, yan. So, ayan po, guys. So, maliit na ng bahay namin. Pagpasok mo, ayun, labasan na naman. Kusina na. Pagpasok mo ng bahay, kusina na. So, ito yung TV namin. Ayan. Tsaka meron kami yung Christmas tree. O, ayan, o. Kasi kahit may COVID, celebrate pa rin tayo ng Pasko. So, punta sa kusina namin. So, ito. So, ito yung kusina namin, guys. Ayan. O, diba? Pangit sa mga wala namang yung naman, uy. So, ayan. So, yan yung buong kusina namin, guys. Ibang pangit. So, meron kami pangalawang kusina kasi yung kusina na to is para sa sa gasol. Yung ganito, yung ginagamit niyan. So, para dito yan. Tapos yung isa is para sa kasi pag naubusan kami dito ng bala, so, wala na kami ibang mga gamit. So, nagpataya kami ng ikalawang kusina para sa kahoy. Ganun, ayan. Ayan, guys. So, ito yung ginagamit namin sa ngayon kasi nga, kasi nga naubusan kami, tapos wala kami pang bili, ganon. Yung bala. So, tara maganda din naman dito, eh. So, ayan yung kusina namin pangalawa, guys. So, may CR kami. Dito sa CR. Pangit ng CR namin, eh. Si Mama. So, wala mong CR, guys. Hindi na akong busod kay naglabas si Mama. Si Sarah na. So, naman siya ang kwarto sa akong kuya. Ito yung kwarto niya. Papasukin na. Wala siya dito, eh. May trabaho kasi siya. Kasi teacher yung kuya ko. Kaya duty niya ngayon. Kaya papasok na siya. Di ba kalat? So, ito yung kwarto niya, guys. Ng kuya ko, ayan. So, ito yung kwarto niya. Mga pictures nga siya, yun. Di ba kita din sa likod? So, ito yung kwarto niya. Di ba ang ganda? Baka nawawala dito. So, ngayon is pupuntahan naman natin yung kwarto na ni Mama. So, yung kwarto nila is wala pang finishing. Ganito. So, basa! Ayan, yung kwarto nila ni Mama, guys. So, dito sila natutulog. Oh, ayan. So, ayan, lapang kesame. Tapos yung mga damit namin is nandito talaga sa kwarto nila yung damit namin lahat. Ayan. Ayan, guys. Dito kami nagbibihis. So, yung kwarto ko is nandito. Pak! So, dito yung kwarto ko, guys. So, kapon makalat talaga to. Kwarto ko sobrang kalat kasi ang daming mga barkada, ang daming mga tao, mga bata dito naglalaro kasi dito nakalak. So, papasukin natin na. Nakakaya! Kanta! So, papasukin natin. So, very excited. Ah! So, ayan. Paskong-pasko sa kwarto ko. Okay, pasok. Ah! So, ayan. So, ito yung kwarto ko, guys. Wala pa siyang pintura. So, ayan. Bagong gawa pa lang siya. So, ayan yung kwarto ko. Diba? Nakakaloka. So, ayan. So, ayan yung ginawa ko kahapon. Nag-design ako ng bonggang-bongga. Ayan, sa mga bintana. Nasa hindi naman pangit tignan. Uy. Tapos nag-charge ako ng laptop.
Ganun. Tapos meron akong table dito sa sa harap. Nasa ganun meron din naman akong babae, ang daming makeup, oy. Meron akong perfume. So, dito ko nilalagay sa kwarto kong perfume ko kasi nga, di ba kapitbahay namin na, kumukha sila maubos yung perfume mo, ikaw lang nagbabayad tapos ang daming gumamit. Ay, Bill! Tapos meron akong Rexona. Tapos meron din ako ditong mascara. Di ba? Manda ko, girl. So, meron din yung Naked, Chica, parang foundation, gano'n. So, mga pulbos, lip tint. So, ito yung mga gamit ko dito sa kwarto ko, guys. So, ayan na. So, ayan, may ring light tayo. Bakit ang ring light ko? So, tara, lalabas na naman tayo, oy. So, pupunta tayo sa may terrace. Nang sa ganon, makita nyo naman yung, paligid namin. So, may internet kami. Ay, balikan natin ito, be. May internet kami, yan. Hindi kami mayaman. Oy, heto naman. May internet na, wala naman connection minsan. So, pupunta na sa terrace. Eh, matatag terrace. Hindi ka matatag pinabungan. Tamisik ang silingan. So! Manok! Batot ko nga rin. So, babatog mi guys. So, so, ito yung buong terrace namin. Ayan yung buong terrace. So, hindi pa siya tapos. At sobrang init. So, ayan. Nandito na ako sa tuktok namin bahay. Oh, nagigigil natin guys. So, ayan. So, ito yung buong terrace na hindi pa tapos. Oy, so wala kaming pera, oy. Tara, baba na tayo kayo. Nanggigigil ako. Nalisan ko, guys. Ayan yung daanan namin, oh. Wala pa kaming, maayos na hagdanan. Kaya yung dinaanan ko, kahoy lang siya. Naputol ako, chinilas. Nabugto ako, chinilas. So, tara. So, yun guys, yung buong. So, papakita ko sa inyo yung buong bahay. Na meron naman kayo idea. Tara ba rin yung init-init? Emerjan! Yes? Naway ka nagkaan po niya pitik-pitik? Wala. Ano ko ba? Bakit tumagro siya? Okay ba, eh? May dikit pa may. May ka diha. So, yun na nga guys, lahat, no? So, maraming salamat po sa mga nanonood, sumusuporta sa channel ko. So, bye-bye!